Enjoy guys, enjoy the vlog. Enjoy the vlog. Jan's road trip. Maglalagalag. Pambira. Yo, what's up? Yan, isang pinakamabagsik at pambihirang shoutout to everybody guys. Yan, here we go vlogging. I'm here at Ridge. What do you call this? Ridge. Yan, andito tayo sa Ridge Mountain Resort here at Talaingod. Ayan, Davao del Norte. And I am now, syempre relieving my stress guys. Kasi medyo stressful yung week natin, kaya andito tayo mag-stress relief. Yan, ganda po ng ating lugar. Yung resort guys is andito po siya sa, syempre andito sa kita nyo guys, andito tayo sa bulubundok. Andito tayo sa taas ng what do you call this one? Andito tayo sa mountain. Syempre, mountain. What's up, my mountain? Ayan, nandito. Magandang lugar mga lods. Ayan. Kitang-kita niyo naman, guys, yung view natin dyan sa likod, kita niyo naman ang bagsik. Syempre, katulad natin ang pinakamabagsik yung streamer. Ay, bagay din pag may time. Ayan. Pakita ko lang sa inyo, look. Guys, ayan. Napakainit pero hindi naman masyadong okay lang. Hindi naman siya masyadong mainit pero okay lang. Ayan. Sige guys, itutour ko kayo dito sa ating dito sa lugar na to, Ridge Mountain Resort. Okay? Ayan, andito po ako sa entrance ng Ridge View Mountain Resort. Ayan, ito po ang kanyang entrance guys. Andito lang po to sa daanan. Ayan, highway lang po to ng Talaingod papuntang near Oraya. Ayan, near Oraya. Tsaka ito po yung travel buddy ko, syempre si Attitude. Watch out kay Attitude. Ayan. Wala po, itutur ko po kayo sa mga other places dito. Magandang lugar to for stress relieving. Yan. Sa mga medyo stress na dyan sa natin. Stress. Mga stress na masyado sa mga trabaho. Ayan. Sa pag-eskwela, yung modules nyo guys. Pambihira. Yan. Stop mo muna yung modules tsaka lakwatsa. Hindi naman. Ito po yung travel buddy. Yan. Ito po si Attitude. Yan po yung mot natin guys. R15. Yamaha R15. Watch out. Ayan. Eto pa.
Say hello naman dyan. Hello, what's up? Ay. Ayan, ulit, nandito ako. Ayan, nandito po tayo ngayon sa taas ng ang tawag dito, taas ng room. Ayan, eto guys, maganda pong view dito guys. Pag ikaw makakita nito guys, grabe. Gusto mo talagang pumunta dito. Ayan. Ayan, may kasama po tayong onggoy body dito mga lods. Ayan, what's up, what's up, what's up. Ayan, okay. Baktas mo ato ta sa bukid. Ano daw? Wala pa rin audio. Ito? Ano daw? Kainit. Ayan. Yak! Ano yun? Ano daw? Yun, interviewin kita Yes. Madam. Yes. Madam Sheng. Sir Jen. Evaluation po sa natin, place or sa magandang view dito sa Talaingod Mountain. Ridge view. Ano mountain? Ridge view. Ridge View Mountain Resort. Siyempre, mas maganda rin. Pag once a picture, hindi, ano tawag, yung tawag mo? Dapat mag-Tagalog tayo kasi madaming mag-Tagalog dito eh. Tagalog ha? Ha? Kabukton. Dako kabukton. Sige madam, ano bang masasabi mo sa sa itong resort na to? Tanaw na ito rin Hindi yan. Sige. Ano masasabi mo sa Mountain Ridge? Ano yun? Hindi ko maano eh. Sige, take two, ha? Ano masasabi mo sa Mountain... Take 1 million. Take three ito guys, ha? Sige, anong masasabi mo sa Ridge View Mountain Resort? Sobrang lamig po dito. Saka... Maligo ka na ba? Maligo ka na ba? Maliligo pa lang po. Ayun.
Yosh! Ulit, maraming salamat guys sa mga tumutok sa ating vlog mga lods. Di na natin to patatagalin pa. Ayan, di na natin pahahabain pa. Ayan, magtatapos na po yung vlog natin. Maraming salamat guys sa mga tumututok at nanood sa ating mga vlogs. Yan. And also guys, just want to promote my Facebook gaming page sa Facebook. Jan's Road Trip Gaming mga lods. Yan. Huwag kalimutan, pa-hit po ng follow. And also, comment kayo sa mga live stream natin guys. Nagla-live tayo every 9 PM po. 9 PM. Gabi po yan mga lods. Yan. Maraming salamat guys. And also sa ating YouTube channel, huwag kalimutan po pa-subscribe po ng ating YouTube channel. Jan's Road Trip mga lods. Yan. And don't forget to click also the notification bell. Yan. So, wherever we go, we will make a vlog. We will make a travel vlog. Alright? Salamat mga lods. And sa susunod na vlog naman ulit. God bless and must try here at Ridge View Mountain Resort. Okay? Here at Talaingod, Davao del Norte. God bless po and kita-kits next vlog. Signing off.